Good day guys! Welcome back ulit sa ating channel. Isang mapapalang araw sa lahat kasi kapag share naman tayo ang bagong ideya sa motorsiklo. Please vlog ay isang Rosina 110 nagkaroon ng hard starting sa kanyang motor. So yan yung bagay guys at napakita ko sa araw nito. Let's go! So ito na guys, ang model natin ay isang Rosina 110. Wow! Yan, ang Rosina 110 ay 100 ay magkapareha lang ang disenyo ng kanilang motor. So, magkaiba lang sa kanyang displacement sa piston. Ang nangyari sa kanyang motor ay nagkakaroon ng hard starting. So, sabi ng owner na nagtambay daw ito ng dalawang buwan. Kasi nga, meron siyang Honda Beat. Kita nyo mga Honda Beat na yan, guys. Yan. So, yan po ang owner ng Rosina ito. So, ang nangyari sa kanyang motor, nagtambay ito at ngayon gusto niya nang gamitin ay ayaw na lang umandar. So, napag-isipan niya itong panda rin kasi nga guys is naawas sa kanyang unang motor. Ngayon ang pinalinis niya itong carb na ito, pinabuksan niya kasi napagtanto niya baka na dito ang problema kaya ayaw umandar ng motor. Kasi nga guys siya lang ang nagkumpone ng motor na ito. Nung hindi niya kinaya, dinala dito sa shop sa bahay. So ngayon, pinalinis niya ito kahapon at napuno ng maraming tubig dyan sa loob ng carb at maraming mga dumi. So, ibig sabihin guys, yung gasolina is nagiging alikabok na o nagkakaroon na ng pag-molds. So, nung matapos yung malinis, ayaw pa rin umandar. Ngayon, chinek ko yung compression. Okay naman yung compression. So, chinek ko yung kuryente. Doon, na-discoveran ko, nagkaroon ng pagnipis ng kuryente sa kanyang ignition coil. So, check natin para makita natin kung nagkakaroon ba talaga ng pagnipis sa kanyang kuryente. Pero, before ko yan chinek, ang ginawa ko kanina guys, nilagyan ko muna siya ng battery sa kanyang U-box. Yan. Kasi nga, is yung battery niya, since standby na siya, is nagkakaroon na siya ng pag-drain. So, pinalitan ko ng aking battery, pang testing. So, buksan natin guys, para makita natin. Yan, pinalitan ko siya ng bagong battery. Yan. Tapos, ito naman yung battery na luma niya. So, ipakita ko sa inyo guys, na nagkakaroon ng problema ang kanyang kuryente. Ito yung na-discoveryan ko. Since okay naman yung carb, chinik ulit yan. Pagkatapos niya nalilinisin, okay naman yung pundo ng bowl. At chinikunin ko na yung compression. Yan. Okay naman yung compression. Bago na yung spark plug. Kasi nga, ito yung naunang spark plug na. Akala ko kasi, spark plug kasi nagkaroon ng pag-bastid dito. Kasi nagkaroon niya ng pag-itim. So, ibig sabihin, overfill ang kanyang spark plug. So, since bago ng kanyang spark plug, pinaandar ng owner kayo na, ayaw pa rin daw umandar. So, ngayon para makita natin guys, nagkakaroon talaga ng ako nagsuspecha na nasa kuryente ang kanyang problema. So, check natin. Kung natin yung ignition. Yan, guys. Check natin. Muli ang kanyang spark plug. Ignition coil pala. Pasin niya. Yan. Yan. Kita nyo man yan, guys. Manipis ang kanyang kuryente. Crank natin na light. Yan. Lapit natin ang camera. Yan. Medyo mailap ang kuryente. Ibig sabihin, may problema ang kanyang kuryente. Yan, guys. Ang kanyang kuryente po ay manipis. So, ibig sabihin, may problema ang kanyang electrical system. So, isa pa na discoveryan ko guys na nagkaroon ng pagnipis ang kanyang kuryente ay itong ignition coil niya. So, every time ino-open ko yung susian, guys, may lumalabas na kuryente sa kanyang ignition coil. Ibig sabihin, abnormal po ang kuryente ng kanyang motor. So, check natin. Try natin. Off natin yung ignition. Yan. Naka-off yan guys. So, buksan natin. Yan. Kita nyo ba yan? May kuryenteng lumalabas. Off natin ulit. So, yan. Ibig sabihin, nagkakaroon ng abnormality ng ignition system. So, ang gawin natin, since napalitan ko yan ng ignition coil, yan. Tinaray ko na yan, palitan ng ignition coil. Yung una-una ng ignition coil niya, same ang paraan pa rin. Same ang problema pa rin. So, kapag naka-off yung ignition, yan. Pag naka-on, merong lumalabas na kuryente. So, pinalitan ko na yung bagong ignition coil. Check natin ulit ha, para makita nyo guys na abnormal ang kanyang kuryente. Naka-off. Yan. So, on natin ulit. So, yan. Ibig sabihin, hindi ko pa yung na-kickstart. Lumalabas na ang kuryente na kanyang ignition coil. Since bago na ito, same pa rin. So, pinakalas natin gawin. Check natin yung CDI niya. So, since yung CDI is nasa fairings ng motor, baklasin man natin yung CDI para mapalitan natin at matry natin kung CDI ba ang ating suspicha. Kasi dadalawang isip ako sa pulser, so unahin mo natin yung CDI. So kapag nakapatay ng CDI at
Ganyan paraan pa rin ang ating ginawa. At inoon niya ating susi. As wala na siyang kurente na malabas. Matik na yan guys. Nasa CDI ang problema ng kanyang motor. So before natin makonfirm yan, baka siya marating kanyang pairings. So maligin na natin. So ito na guys, tabaklas na natin yung buong pairings ni Bossing. So shout out sa owner nito. So nandito pong owner ng motorcycle guys. So siya po ang hawak nating camera. Pakihawak boss. So ito yung CDI niya boss. Dito yung nakalocate mga guys. Yung CDI niya sa left side fairings. So ito yung CDI niya. Ngayon, sa CDI niya, natuklasan ko ay, lapit mong camera kaunti boss, natuklasan ko ay hindi na original na CDI ng kanyang motor. Kasi, ang nakita ko ay ang positive na supply ng kanyang socket ay nasa bandang kanan. So, nandito naman yung negative niya na supply is nasa bandang kaliwa. Dapat, kapag original pang topping na ito ay, ang positive na supply dapat nasa kaliwa at ating negative na naman na supply andito sa kanan. So, kapag ganito ang scenario guys, at ito yung nakita nyo, pagbaliktad yung linya, matik na yan guys, ang CDI ay either XR125 or Fury. So, yan. Since ang ating papalit ay Lipa na 110, so, kumuha ako ng Lipa na 110 guys, yan. So, ang gawin natin, ibalik natin yung naunang topping ng kanyang motor. So, yan. So, since ito ay andito yung positive na supply niya, tanggalin natin yan. Kasi hindi natin ito mapapaandar kapag yung supply pa rin ang ating sinusundan. So, yan lang guys. Napakasimple lang. Tanggalin nyo lang siya. Dapat magmasid din kayo kapag, kung makapalit kayo ng CDI lalo na mga battery operated. Kasi yung ibang mekaniko, sinashuffle nyo lang dalawang linyang ito kapag pinalitan nyo ng ibang CDI. Mas may idea kayo kung saan banda talaga nakalagay yung original na supply ng CDI. Tulad nito guys. Ito yung original supply ng Lipa na 110. Or sa mga Rossi, Skygo, nandito dapat yung positive na supply sa bandang kaliwa. At ito naman yung nasa kanan, yung negative na supply. At ang ito naman ignition coil, so nasa babaw na bahagi na positive. At ito naman yung negative, ang kanyang babaw na bahagi ay pickup coil, itong blue yellow na wire. So klaro ba? So ilagay natin, at tayo natin yung panda rin kung naging tama ba ating suspicha na sa CDI yung problema. Kaya nagkaroon ng automatic. Lumalabas yung kurente, ito ino-on natin yung ignition. So, ito boss. Ayan, subosin natin pa-kickstart. So yan guys, kaya natin sa CDI, on natin yung ignition, try natin panda rin. Yun, unclick. Ayan, unclick. Ayan. So, naging successful natin yung trabaho guys. Pwede naman natin yung, patayin mo natin yung makina. So, unang ginawa ko kanina ng tinroubleshoot ko ay pinalitan ko na siyang bagong spark plug. So, ito yung bagong spark plug niya. So, ito yung nauna niya. Ito yung nauna niya guys. Ayaw pa rin siyang umandar. So, nakakabit pa yung mga fairings niya. Una kong ginawa, since itong pinakamalapit na pisa, so, pinalitan ko na siyang bagong ignition coil. So, yun pa rin. May problema pa rin. Biglang lumalabas yung kurente. So, nasa unang bahagi ng video doon. Pinakita ko sa inyo. Kapag inuon natin yung susian, yan, automatic. Lumalabas yung kurente na hindi pa nakikikstart. So, ibig sabihin, may abnormality sa kanyang ignition system. So, since pinalitan natin yung ignition coil, same scenario pa rin, ayaw pa rin umandar, kaya napilitan tayong baklasin ng kanyang fairings. Now, ngayon, nabaklasan natin siya, nadiscoverhan natin, ang kinabit ng CDI ng kanyang motor ay XR125. It's either sa Fury or XR125 kasi yung socket niya, pinakita ko kanina, is minaligtan yung dalawang linya sa ibaba. So, yung negative, nandito to, at yung positive, ito yung positive, mali pala, ito yung positive, mandito yung negative. So, ibig sabihin, hindi yung original topping ng Lipa na 110. So, ginawa ko, binaliktad ko, binalik ko sa original. At, ngayon, pinandar natin. Mandar naman agad, hindi natin nahirapan na pandarin niya kamotor kasi one click lang. So, ibig sabihin guys, at na-confirm natin na ang problema ng kanyang motor ay nasa CDI. So, kaya ayaw pala umandar kanina. So, nahirapan pandarin kami minibosing. Kasi nga, nag-experience siya ng pagtambay ng kanyang motor. Akala niya is nasa carburetor lang. So, ngayon, lumala ang sakit ng motor. Parang, nagkakaroon na pa ng problema. So, naapektuhan pa ang kanyang ignition system. Kaya, chinek natin at nagkakaroon talaga ng problema ng kanyang CDI. So, pinalitin natin agad ng bagong CDI. One click, mandar, ayos. So, yun mo lang guys. Sa araw nito, sa video nito ay nagdagdag ko laman kung ano yung problema ng motor kapag nag-experience ng ganito yung senaryo, ayaw mandar, bagong linis yung carb, pinalitan niya ng bagong spark plug, okay yung compression, wala kasang pressure,
pinalitan ng bagong ignition coil, eh, may problema pa rin. So, nasa CDI. So, kung may katanungan dyan tungkol sa ilang motorsiklo, kahit hindi related, maaari kayo mag-iwan ng comment sa baba. At kung nagustuhan mo ang video ko at sa tingin nyo nakatulong sa inyo, so, hindi ko supporta bilang subscribe at pinutin ang bell icon para lagi ka-update sa mga bagong video na ina-upload. Maraming salamat sa lagi panood at lagi pag-support na kanya channel. As always, lagi maging aspo niyo. God bless.